Ano? Doon, dali. Gusto ko lang kaya. Ay, ganun yan. Isa, isa. Ano ako, maritsada mga ano. Gutom ng cameraman, bay. Awas na tiyo. Kamu no, umit. Nilong-long ka no? Gawa taka. Cut na. Cut na! Kat, insert mo ko. Tagay kong burger. Insert. Sin-sin na sige, tagsingit. Insert na. Manong kanon. Katawa mo, nagulong ka naman. Hindi ko yung ito na.